up guys? It's your girl Basha Garcia from Basha the Vlogger and all the way from Dagupan City, Pangasinan! And welcome back again for my another vlog. So for today's vlog, magpo-prosthetic makeup na naman tayo today. Kasi nga kagabi gumawa ako ng DIY wax pang prosthetic. So ayan siya. Ayan. Wala kasi akong spatula kaya tinidor yung ginamit ko. At yan na. Ito sobrang dali lang naman ito. Kung gusto nyo malaman kung paano ko ginawa to, mag-comment na lang kayo sa video na to at sasabihin ko sa inyo. So yun na nga, nag-start na tayo kasi sobrang simple lang naman nito at sobrang dali lang talaga nito. At let's get started! 1, 2, 3, funk it! My darling, I love you, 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 I l
So, yun na nga, hindi na muna ako magme-makeup. Kasi nga, ang gagawin natin, magdidikit muna tayo nitong wax na ginawa ko sa ating face. So, siguro dito. Gamitin natin tong Elmer's glue para mas dumikit siya sa ating face. Ah! So, yun nga, sabi ko sa inyo, pag sensitive yung face nyo, huwag kayong gagamit ng ganitong glue. Baka kasi karamihan ng mga nanonood ay sensitive yung skin nila. Tapos hindi nila magaya tong ginagawa ko. Napakasimple lang naman. Meron naman yung spirit gum, sabi. Mahal nga lang. Pero kung di naman sensitive yung mukha nyo, gamamit kayo nito. So, after nyan, kukuha na ako dito sa ginawa kong wax. Konting amount lang naman. Bango nito. So, ayan. Ganyan. At, tatapal na natin siya sa ating mukha. Okay, so okay muna tayo dyan at magkikilay na muna tayo. So, ano gagamitin natin pagkilay today? So, gagamitin ko muna itong brow gel ni Sassy Lady. Itong shade number 3. So, hayaan muna natin siya dyan. Kilay muna tayo. Okay, so after natin magkilay, magpa-primer na tayo. Kasi nga, maglalagay na tayo ng foundation. Okay, so after nyo, magpa-foundation na tayo. So, gagamitin ko ulit tong si Sassy Lady. Shade number 2. At kuha tayo ng foundation brush. Gamitin ko ulit tong Ever Belena na foundation brush. At magko-contour muna tayo. So, gagamitin ko yung contour ni Focallure. The shade of number 3 at ito yung coffee. Ito yung medyo light na contour stick nila. So, ayan. So, magko-contour muna tayo dito. And after nyan, maglalagay na ako ng concealer. So, gagamitin natin tong Focallure. Shade of number 6, Wheaten. Okay, so habang nakalagay muna yung mga nilagay ko dyan sa mukha ko, ay magpa-foundation na ako dito sa ginawa nating prosthetic. So, bigyan ko muna siya nitong color tan na BB cream. Okay, so okay muna tayo dyan at i-blend na natin tong lagay nating concealer sa ating mukha at ito, contour.
So, after na blend, lalagyan ko na muna ng powder tong nandito sa may prosthetic wax. At maglalagay na din ako ng loose powder dito sa may makeup. Okay, so after nyan, pupunta na tayo sa ating eyeshadow. So, gagamit tayo today ng black at red eyeshadow. So, kukuha na lang tayo dito sa Lamuse Land ng ganitong kulay. Itong ruby red at itong black pearl. Tuloy muna tayo dito. Unahin muna natin itong red. Okay, so ganyan. At pinin natin yung black. Okay, so ganyan. At mag-wing eyeliner na tayo. So gagamitin natin tong Says Lady na pang wing eyeliner. Okay, so after ng madramang wing eyeliner na yan, kailangan natin i-dust off yung mga powder. Sunod natin na sa face natin. At magkukontour na tayo. So gamitin ko na ito sa Pebble Collection na contour. Kunin ko itong Fana Serrano brush. And after ko mag-contour, maglalagay ako ng red lip liner dito sa kabila. Ganyan. At dito naman sa kabila ay black. So, gamitin natin itong kay Lamuse Land. Okay, so nakapaglagay na ako ng false eyelashes at hindi ko na pinakita para... So, yun, gumuhit na lang ako ng ganyan. Kasi nga, magawa tayo ng drama dyan. So, kukunin ko na itong tweezer at... Ano ba? Paano ba? Kailangan meron tayong medyo matalim dito. So, sige, ito na lang tweezer. Okay, so nagawa na natin siya ng ganyan at kunin ko na yung acrylic paint na black. So, gagamitin ko itong brush na to, itong pointed brush na to. Then, maglalagay ako ng black sa loob niyan. Okay, so after ko nalagyan yan, lalagay na tayo ng cream makeup na color red. Siyempre, sa loob din niya. So, kuha tayo ng konti lang. Just to look more realistic. And lalagyan ko na rin siya ng black-black sa gilid. And then, mag-a-add na ako ng fake blood. So, ito na siya. Kukunti na siya, guys. Oh my gosh. Yeah, and I'll be right back, guys, for my finished look. So, see you later.